sisihin pa ang vertical kung ano. Hindi ka naman ang kumitnan. Ay, kaya ikaw may side mirror. Siya wala. Ano pa na reason? You tell me. You're using ang kagwang. Ako hindi ko talaga papalampasin yun. Hindi ko papatawarin yun. Diyan? Sabi? Hindi ko papatawarin yun. Ano ka talaga lang ito? Hindi ko gakaw ito na talaga ito. Kung ano ang dami mo. Kaman, yun ang mga sabihin mo. You tell me.